Alright. Ayan. Ginising ng Batang Makulit. Ayan. Nandito tayo ngayon sa Bani. Ayan, Bani, Pangasinan. Kasi meron tayong pupuntahan. Punta tayo ng... Saan tayo punta? Sa? Anda. Yan, sa bayan ng Anda. Ayan, punta tayo sa bayan ng Anda. Alright, ayan o. Bayan ng Bani. Ayan, syempre kasama natin yung ating tuk-tuk. Okay. Dito na tayo sa Zigzag Road. Naka third gear tayo, tumatakbo ng 40. Kapit, Pampang. Kapit ka. Mga bus na dumadaan dito, 5-star Victory Partas, papuntang Baguio. Kung pupunta kayo ng Anda at Bolinao, madadaanan nyo to. Alright, katapos natin agad yung zigzag road ng Bani, approaching na itong boundary. Yan, boundary ng Bolinao na to, Bolinao. Yan o, dalawang lighthouse. Balik natin, magpa-picture tayo dito. Okay. So, madadaanan pa natin kalahati ng Bolinao. Mamaya, mayroong crossing mamaya. Papasok ng Anda, Pangasinan. Ayan, malapit na tayo. Hapa, nag-video ka rin. Malapit na tayo sa lilikuan natin. May crossing dito. Kasi pag diniretso natin ito, didiretso tayo ng Bolinao. Ay magta-turn right tayo. Dito, after ng school, ayan, magte-turn right tayo dito. Okay. Mamaya merong tulay. Kasi itong part na ito, Bolinao pa rin to, Bolinao. So ito na yung tulay. Tulay na boundary. Boundary na Bolinao at Anda. Ayan, suspension bridge ito, kaya medyo malog. Ayan, suspension bridge, malog. Ayan, so ito Andang checkpoint, Anda na po ito, Anda Pangasinan. Okay. Okay.
munisipyo. Seven Emily. Na yung munisipyo. Di ba tapos? Ito na yung sign. Dito pala sa Anda, sementado yung daan. Sementado pero bitak-bitak. Sementado pero bitak-bitak. Ayan o. Nakikita nyo naman. Hindi tayo magpatakbo na mabilis dito kasi para tayong nasa off-road. Ano? Oh. Oh. Para tayong nag-off-road dito. Ito na yun. Yan, pag bitak-bitak na yung kalsada, sinyalis na to na nasa Anda, Pangasinan ka na. Ayan o. Oh. Alright. Ayan, so nandito na tayo sa ating destination. Ayan, ito, nandito na. Ayan, so ayan yung ating destination. Nakarating din tayo. Ayan, dito muna tayo. Ayan. Okay, ito na si Bambam. Where are you? Ayan. Oh, natapos din yung ating pupuntahan dito. Sa susunod tayo, next destination. Ayan, we're back. Mainit. Parang owner type jeep itong ating tricycle. Ayan. Punta tayo sa susunod nating destination. Punta tayo. Hindi pa. Okay, dito ulit tayo sa Bakong daan. Ayan. Solid lane, ano? Solid yellow lane sa kabila. Normal na yan sa dito sa probinsya. Ayan. Meron pa tayong second destination. Pero kailangan natin dumaan dito sa yan. Bako na daan. May bako na daan. Ayan, off-road. Simustahan na naman. Pero rough road. Bitak ang daan. Ay! Okay. Tayo sa tulay. Orlando, ito na yung tulay. Ay po, sa tulay ka sa tulay. Bayanda. Ito na. Bayanda. Kung hindi nagsasalita si Mamba ba? Ang galing. Wala na tayo sa Anda, dito na tayo sa Bulinaw. Bulinaw na to. Dito na tayo, malapit sa Parola. Nawala ang buwelo. Come again, thank you. Bye-bye, Bulinaw. Bye, Bulinaw. Okay. Dito ulit tayo, zigzag ng Bani. Pababa. Ay, pababa. Huwag ka mampahunay.
tayo man ang tayo. Yan yung sir. Naka-big bike natin. Mag-play doon siya sa bayan. Mag-play doon siya sa bayan. Sa bayan? Bayan ng Malamig. Sugat pala siya. Alright, so yun, nakauwi din tayo kasama tong ating red tricycle. Ayan.